Welcome to Siti'S World! It's my first day to swim, and I'm wearing my summer swimming suit, and we're here in Bolinao. yeah, in this spot. So we're just gonna wait in a while. Just gonna wait. Okay, just gonna wait. Okay. Pakita mo yung ano. Here guys. And here's my hot dog. Again, awak ako dito ay makakasilip. Wow, so beautiful. Yun, hindi na ako afraid sa height. Wala kayo nakasawan dyan eh. Wow! Wow, super beautiful. Wow! We're here and everything else. There's water! Dito kami sa Bolinao po. Saya-saya dito. Mami Shane! Marian! Tita Marian! Siti! Subaydo, hi! Dito kami sa Bolinao. Super pretty. Super nice. Yan sa Bolinao. Ganda dito. Ano ito? Bolinao Falls number 3. Dito kami sa number 3 ngayon. Ganda dito. Ganda dito guys. Siti, Tita Marian. Hi. Careful, careful. Careful ka! Para kami nag-hike. Hawak ka dyan. Diyan na tayo sa may pinuntahan. Yehey!
Walang braso yung lola iyan. Okay sa'yo, ha? Hindi naman pa halata.